Ayun na! Uy! Muntik! Subscriber. Ayan ako malaki man. Ikaw lang. What's up mga happy man? So nandito po tayo ngayon sa bahay po ni Master Mendo. So ang makakalaban po natin ngayon, friendly game si Idol Kaji. Patawa dyan yung dumali lang kagambang Korea. Ay, di ko pala dapat sabihin kasi yung upload ko pa. Abangan nyo na lang. Pupunta ka rito. Ito kaya happy man, samon to samon. Sabon kami. Yan. Yan. Gagawin Grabe. ko, bali ba ako Ganda, magandang kulay, magandang kulay. Dito ko na lang. Dito na lang basagan. Ito nga kasi ayun o, kitang-kita nyo kagat ng gagambang kuryente sa likod niya. Kasi marami na to. Si Idol Kasapi nga pala, tsaka si Idol Batang 90s. Yan. Saka yung may-ari ng bahay dito. Ayun o, nasa gilid. Nasa gilid. Nakita rin, nakita. Kami po ay commentator lang. Susubukan natin yung lumang salmon sa bagong So salmon. ikaw na, magawang Idol. Melsoday na ba yan? Oh, Melsoday na ba yan? wala. Ay, nako, wala to, wala. Gandang laban yan. Ako mismo nagsasabi mga ka-G, patayan to. Kasi ito, iba na to lumaro mga ka-G, magulang Sasakman na. na lang yung... Hindi makita sa camera, hindi makita sa camera. Oh, saglit lang, di makita sa camera, di makita sa camera. Ulit na lang. Silang artista eh. Oo. Tapos yung artista Ilayo yung ka ng nakita. konti. Tatingin ko to. sa'yo? Patayan na to mga ka-G, patayan to. Ayan na. Ayan. Ayun na! Uy! Muntik! Uy! Uy! Tulog pa yan! Natutulog lang pala yung salmon natin! Natutulog lang pala! Ba't ganun? Tulog lang pala siya kasi hindi pa tumatay mga ka-G. Kasi kumain kanina eh. Sabi ni Happy Background, panalo na. Hindi ko Sabi ni Happy Man, panalo na ako. Hindi kasi yung salmon natin mga ka-G, tumatay pa. Hindi naman lang. tumatay bastos kay, kumakagat ako. Ayan na! Batas! Hindi, yung humble lang talaga gagamba natin. Buti na lang, dinaagat sa likod kundi tapos na mga ka-G. Hindi ko magato eh. Hindi ka magat. Ang tagal nang inaantay niya. Masyado siya nag-antay ng matagal. Yung So, gagamba niya. dalawang laglag. Hindi, Ako lang kasi kaya Nag-alangan. Dalawang laglag sa atin mga kapiman. Naku, mabagal lang kasi matanda na mga ka-G. Matanda na. Sa akin din, matanda na rin. Sino? Sino? Sabi ko, na nag-alangan sa laki. Talaga ito ka. Natakot. Oo. grabe. Pero matindi mga ka-G ah. Pasakmal na Ang tagal lang na ito sumakmal kasi. Ang tagal Sayang sumakmal. no, pasakmal na eh. Sayang, bad trip talaga. Dapat. Okay, nakasasakmalin ka na. Lalo. Akit ka nga. Naku, abangan ka ngayon. Tapos kang tabutsoy ka, wag kang tumalon. Wag kang tumalon. Paano yan? Naku, hindi. Akit. Uy, inaantay niya. Alo ko. Ayaw. Alo ko. Wala na. Lagi nasa baba. Sige, sabay. Sabay. Pagbibigyan. Pero kala ko talaga mga ka-G, patay na to. Kasi inaano na ni Happy Man eh. Tinatawanan na siyang salmon kanina. Tuntuhan na siya kanina eh. Oo. Hindi, sumasapot na eh, no? Sumasapot na. Ako na Akala ko nga binot na Kaya eh. agatin na. Wala. Hindi, medyo malaki talaga ito. Hindi kayang ano. Alaban ng gagambang kuryente ito mga ka-G. Iba na to, veterans na to. Ay, mga ba yun? Oo, ito yun. Meron ako sa amo doon, mas malaki. Asan? Yung kay Master Mendo. Kaya lang mga ka-G, katawaan lang namin ni Happy Man to. Sana support nyo rin. Happy Man, sila Happy lang Kasati. dapat. Ayan, sila... Matalo manalo, EJ pa. Kapalbon, si Tatay Mendo Susero. Maraming salamat Lakay. Bahay ni Lakay Mendo to. Thank you. Mga kagamba, andito kami Yes. ngayon. Huwag niyo pong kalimutan, Master Yan, masaya. Mendo, Bosisero, Ayo, Gagamboy. Osisero. Osisero. Master Mendo, Yusisero, Gagamboy. Ayun. Mali po yung Master May Bosisero. tama ka talaga, may tama ka. Master Mendo, Yusisero, Gagamboy. Ayun, may tama ka ulit. Lasa trip dito. Lasa trip dito. Magaling. Ay,
Sa amin dito mga kaji, pumunta talaga kami dito kasi wala kang makain sa bahay. Nakikikain kami sa Tatay Mendo. Daming pagkain. Nakikikain kami dyan. Maraming pagkain mga kaji. Maraming May taga, pagkain. may 45 days, Oh. may aso. May aso, may pusa. Masarap yung ano, Shanghai. Ah, yung Shanghai, yung The Shanghai. best yung suka, promise. Iyo. Oo, dito, dito. Kaya kayo mga kaji, kung bibili kayo ng gamba, sumundot na rin kayo ng pagkain. Sundot. Ano tayo mo, Kapag boss? sumusundot, sundot na rin. Ano boss? Ayun, nakita nyo naman, nagkakasayahan po kami lahat. Ay, Yun lang po, ang gusto po namin dito. Magkakasayahan at the same time, mapasaya po namin kayo. Oh, yun talagang goal namin. And sana, alam mo yun, dumating yung time mga kaji na may pa-tournament talaga to na ina-acknowledge nila yung gagamba. Para, alam mo yun, hindi naman hinuhuli-huli lang nila dahil gambling ganito. Basta yun, mga ano na natin mga kaji, mas lumay pa yung community natin. Yun. Mas kasi hobby din to mga kaji, hindi lang tayo naman naglalaban ng gagamba, nag-aalaga din tayo. And alam mo yun, alaga natin to eh. Kumbaga sa ano, best friend din natin to paminsan mga kaji, kaya yun, God bless po Mas sa inyo. mahal pa nga minsan eh. Tsaka Oo, maganda, yun lang. parang Sakay-sakay minsan. Parang di kayo Oo, napunta sa... nagsiselos na misis ko dito mga kaji. Nagsiselos na dito. Malapit na daw siya. Malapit na siya mga kaji. Wala na, sentensya na Parang siya di ng tayo misis ko. maligaw sa masamang bisyo. Ayan. Yan, laro lang ng gagamba. Nagalit nga yung ano, yung misis ni Kajay. Oo. Nung nanganak, akala si Kajay yung tatay. Oo. Muntik tayo mga pagkamalan dito. Yun lang, yan, kabalbon. Madam. Batang 20s, batang 90s. Si Batang 90s, si Idol Kasapi. Repes, ano sabi mo? Batang 90s. 90s. Tumukod lang ako to si Happy Man. So, kita nyo naman, nagkakasayahan po kami. Sino bang may malaking gagamba dyan? So, wala talagang, magagaling talaga yung gagamba ni Idol Sabi Kasapi. yata lalaban ng... Magagaling mga kalaban ko sa labanan ng pustaan. Lagi akong panalo dito, talo ako. Iyo. Support nyo to, Happy Man. Tinalo ako nito. Ito, tinalo niya. Pero ba, friendly game lang po. Ito wala po itong pustahan. Friendly game, wala po itong pustahan, mga... Laro-laro lang po. Laro-laro lang po. Ito. So yun, thank you and God bless po sa inyo lahat. Muli, ako si Happy Man. Lagi nagsasabing, kayo lagi ang bida sa channel ko. Yun, no? Yun. Ayun. Uy! Muntik! 150 lang kuya, 150.